Welcome back sa aking YouTube channel. Nandito pa rin tayo sa C# Console Application Programming Tutorial Series. Ngayon gagawa tayo ng mga basic activities na gumagamit ng conditional statement. Kumuha ko ng mga sample activities sa internet, wala dun sa mga dadali lang at kumuha rin ako ng mga medyo challenging lalo na pagdating sa mga beginners. Ito rin yung mga sample programs or mga activities na pinapagawa sa amin dun sa first programming namin ng first year college ako. So, yung iba dito mga madali lang at nagawa ko sa computer laboratory at meron din akong mga hindi nagawa dito kasi kung mapapansin ninyo, mga mathematics related yung mga karamihang binibigay na activities. At hindi naman lahat tayo ay magaling or marunong talaga sa math. Kaya nga maraming nahirapan sa programming dahil ang karamihang activities na ibinibigay or pinapagawa ay mga mathematics related. Ito mga madali lang 'to, yung comparison lang 'to. Write a C# program to accept two integers and check whether they are equal or not. Yan. Write a C# program to check whether a given number is positive or negative. Pero meron din dito, kagaya sa write a program in C#, which is a menu-driven program to compute the area of the various geometrical shape. So, ngayon kung hindi natin alam kung ano yung mga geometrical shape, at kung ano yung mga formulas na ginagamit. So, mahirapan talaga tayong gawin yung ganitong klase ng program. So, siguro ito yung hindi ko nagawa during dun sa first programming namin. Ito rin, write a C# program to check whether a triangle is equilateral, isosceles, or scalene. So, yun. Medyo mahirap din to pagdating sa mga beginners na hindi masyadong familiar doon sa sa triangle kung ano yung equilateral, isosceles, or scalene. So, hindi ko rin nagawa during nung first programming namin. Then, ang isa pang reason kung bakit nahirapan gumawa ng program ay hindi alam kung paano maghanap ng solution. Especially kung medyo limited yung knowledge, di ba? Actually, yung mga example activities na to, mahanap nyo to sa internet. Kapag nag-search kayo, pwede nyo makuha yung buong program. Pero yung solution na sinasabi ko na dapat hanapin ay hindi yung buong program na mismo. Ang solution na gawin natin dapat ay alamin natin kung ano yung mga, for example, yung various geometrical shape, ano yung triangle, yung equilateral, isosceles, or scalene. So, dapat ma matuto tayong mag-analyze ng isang problem or isang activity na pinapagawa sa atin. Alamin natin kung ano yung mga input, ano yung process, kung may formula man na involved, then ano yung magiging output. Yun yung dapat na hanapin natin. Hindi yung program mismo na ida-download natin, then ira-run lang natin yung program. Kasi hindi kayo matututo kung ganun lagi yung gagawin ninyo. Although, may instances talaga na kapag hindi na talaga natin kayang gawin yung program, so pwede tayong kumuha ng example na program, then pag-aaralan natin. Hindi yung copy and paste lang, then run, then okay na. Yan, so ang unang gagawin natin yung mga dali lang muna. Ito, write a C# program to accept two integers and check whether they are equal or not. So lahat ng gagawin natin dito, bago tayo mag-actual program, i-analyze muna natin para at least maintindihan nyo yung process, paano mag-come up with a solution or yung gagawin talaga na program. Kailangan maintindihan natin yung mga given problem doon sa mga activities natin. Okay, so ito muna yung unang gagawin natin. Okay, so write a C# program to accept two integers, then check whether they are equal or not. So yung program natin, dito sa unang activity, dapat makapag-accept siya ng two integers. Tapos i-compare natin kung equal sila or not equal. So yung magiging output, magdi-display lang tayo sa console ng equal or not equal. Okay, so let's start writing the program. Mag-declare muna tayo ng variables that will store the inputs of the user. So, okay, so ang program na to ay user input yung magiging values. Since integer yung inputs, integer din yung mga variables na i-declare natin. Int, num1, and num2 na lang. So, dalawa lang yung kailangan natin.
Then, mag-display tayo ng enter a number sa console. So, write yung gagamitin ko dito. Enter an integer number. Para alam ng user na integer yung kanilang i-input. Then, num1 equals to, convert natin yung input na manggagaling sa read line or sa console.readline. Kasi nga, from text, i-store natin siya into integer. Then, copy-paste ko na lang to. So, another message on the console, enter an integer number. Then, change ko lang yung variable. Okay. So, tapos na yung input and output natin. Ito, this is an output sa console. Ito naman ay input statement. So, at the same time, in-assign natin yung input value doon sa num1. Pero, bago natin i-assign doon sa num1 or sa variables, num1 and num2, kino-convert na muna natin into int32. Then, dito na natin gagawin yung comparison. Kasi ang pinaka-purpose lang ng program na to is to compare the input kung equal sila or not equal. So, we're going to use if statement. If num1 equal to num2. So, double equal symbol yung ginagamit sa comparison to check the equality of two variables. And of course, open and close, curly brace. Then dito natin ilalagay kung ano yung gusto nating i-display. So, kung equal sila, let's just display equal. Okay? So, equal. Else, not equal. So, ganun lang kadali yung program. Equal or not equal lang siya. Okay. Then, let's try to run the program. Okay, so enter an integer number. Adjust ko lang yung text para mas makita, lalo na sa mga gumagamit ng mga cellphones lang. Okay, so enter an integer number, for example, 10, then another 10, so equal sila. Okay, so try natin ibang values. Enter an integer number, 8 for example, then 30, then not equal. Okay, so yun, nagawa natin yung first activity natin. Okay, next program na gagawin natin, write a C# program to check whether a given number is positive or negative. Okay, so isang input lang dito, a given number. Then, our program should be able to check if it is positive or a negative number. Okay, so paano ba natin masasabi na ang isang number ay positive or negative? For example, 8. Okay, so yung 8 since wala siyang nakalagay na negative sign or minus sign, so this is a positive number. Kapag ka nilagyan natin ng negative signs, that is a negative number. Then another way of determining if a number is positive or negative is using a relational operator. Halimbawa, ang number mas mataas sa 0 or greater than 0, that number is a positive number. Kapag mas mababa naman siya sa 0, less than 0, that is a negative number. Okay, so ibig sabihin, gagamit tayo ng relational operators para mag-set ng condition doon sa program natin. So, isang input lang, a given number. Integer pa rin yung i-declare natin na variable, int number. Then, we're going to display the console, enter a number. Console.write, enter a number. Or an integer number ulit. Enter an integer number. Then, store the
user input into the number variable, pero convert muna natin. Then console.readline. Yung lagi natin kino-convert yung input ng user kasi nga this is a string para hindi siya mag-error or maging compatible siya dun sa variable na kung saan natin siya ilalagay. So, i-convert natin. Then, dito na natin gagawin yung comparison. So, if numbers, ito yung i-check natin kung positive or negative. So, greater than 0. So, mag-start tayo sa 1. So, that is greater than 0. Automatically, that is a positive number. I-display lang tayo ng positive number. Positive number. Then, else, if number is less than 0. That is a negative number pag less than 0. Negative 1, then pababa. And this one is a negative number. Negative number. Okay. Yan. So, let's try to run the program kung tama na yung magiging output natin kapag ka naglagay tayo ng integer number. Okay, so enter an integer number, 50. That is a positive number, diba? So, tama yung naging output. How about negative 20? Or kahit negative 1 lang. But that is a negative number. Try natin yung negative 20. Okay, negative number. Paano kung 0 yung nilagay ng user? So, 0 is not a negative or positive, so wala siyang sign. Okay? So, maglagay na lang tayo dito ng else. Right line, you entered 0. Okay. Try natin ulit. 0. Yan, so you entered 0. So, ganun lang kadali yung program na to. Gumagamit siya ng relational operator, yung greater than, then yung less than. So, kapag ka nag-true dito sa condition na to, ito yung kanyang gagawin. Since we are using if, else, if, else. So, kapag ka nag-false, hindi siya papasok dito sa open and curly brace. Dito siya mapupunta sa else if, another condition, number less than 0. Okay, kapag ka nag-true, ito yung gagawin. Kapag ka nag-false naman, so nag-false na yung dalawang conditions, automatically yung else yung kanyang execute. You entered 0. Next program, write a C# program to check whether a given number is even or odd. So, isang input lang din dito. Isang input lang din ang gagamitin natin dito sa program na to. Okay, so paano ba natin masasabi na ang isang number is odd? Okay, or even. Example ng odd numbers ay yung 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, at marami pang iba. Then yung even numbers naman ay yung 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, and so on and so forth. So, ibig sabihin yung even numbers, those are numbers that are divisible by 2. Or kapag dinivide natin by 2, yung kanyang remainder ay 0. So, yung odd number, hindi siya divisible by 2. Okay? So, let's start to write the program. Declare ulit tayo ng variable int number. Then, let's display on the console asking the user to enter a number. And store natin yung input ng user sa number na variable na dineclare natin. Okay. So, nakuha na natin yung input ng user. So, we're now going to check whether a number is odd or even. So,
Paano natin gagawin yon? So, dito ang gagawin natin is kukunin natin yung remainder ng input ng user na i-divide natin by 2. So, kung maalala ninyo dun sa basic arithmetic operators, merong operator doon na ginagamit to get the remainder of the division process at yun yung modulo. So, magdi-divide tayo pero ang gagamitin natin yung modulo operator. Ang ginagamit na symbol ay yung percent. Okay? So, we can declare another variable where we can store the remainder. So, int remainder. Then, we're now going to divide the number, yung input ng user. So, remainder equals to number modulo 2. Okay? So, yung operator na to, yung modulo operator, ang kanyang kukunin ay yung remainder. Okay? Then, let's set the condition if remainder equals to 0. So, pag 0 yung value ng remainder, masasabi natin na ang number na yon na in-enter ng user ay even number. Okay? So, let's just display on the console even number. Then, kapag hindi siya 0, automatically that is an odd number. Okay, so ito na yung kabuuan ng program. Dito nag-ask tayo to enter a number, then input natin yung input ng user. Ito dinivide natin using modulo division. So modulo 2. So makakuha niya yung remainder. Then dito naman, check natin kung yung remainder ay 0. Kapag 0, magdi-display ng even number. Kapag hindi naman, ito yung gagawin sa else, odd number. So let's try to run the program. So enter a number, for example, 15. So 15 is an odd number. Another value, 20. 20 is an even number. Let's try bigger number. For example, 4,000. So 4,000 is an even number. Okay? So yun, nakuha natin yung program na pinapagawa dun sa activity, yung add or even number. Sa program na to, pwede na hindi tayo gumamit ng remainder para mas maiksi yung program natin. Tatanggalin ko yung variable na remainder. Then, ang ilalagay ko dito, ito mismong process na to. Yung number modulo 2. Okay? So, ito muna yung kanyang gagawin. So, nilagay ko lang sa parentheses para mas madaling basahin. Then, number modulo 2. Ang result nito, i-compare niya dito sa 0. Kapag 0, then even number. Kapag hindi naman, that is an odd number. So, try natin kung same pa rin na output ang makukuha natin. Enter number, 18. So, that is an even number. Another value, 35. So, that is an odd number. Okay, so, mas amazing yung program. Tinanggal ko lang yung remainder, pero nagagawa pa rin niya kung ano yung gusto nating mangyari sa program. Okay? So, pwedeng ganun. Pero kung yung program na to, gagamitin ninyo yung value ng remainder or yung variable sa ibang part pa ng program. So, kailangan mag-declare din tayo ng variable, yung kagaya ng ginawa ko kanina sa una. Kasi ito, binago ko lang siya. Kasi ito lang naman talaga yung purpose ng program na to. Another program, write a C# program to check whether an alphabet is a vowel or consonant. So, bali ang magiging input dito is letter. Then, i-check niya kung based on sa alphabet, vowel ba siya or consonant. Yan, kung titingnan natin, maraming letters dun sa alphabet. Ibig sabihin, marami tayong conditions na ilalagay. So, usually, ito yung nakikita kong problem sa mga beginners. Kung gagawin nila yung program na to, marami silang conditions na isa-set kasi isipin nila na lahat ng letters, i-check isa-isa. Maraming letters alphabet, di ba?
sa maraming conditions. So, mahaba yung program. Pero ang titingnan natin, merong vowel or consonant. Dalawa lang sila. So, yung vowels, ilang letters lang to compared dun sa consonant. So, instead of checking yung input dun sa buong alphabet, pwedeng mag-focus na lang tayo dito sa vowels. Di ba? Yung a, i, u, o lang. Para mas konti yung conditions natin. Okay. So, sa program na to, we can use an if statement and we can also use switch statement kasi mas konti lang yung conditions na pwede na gawin din. Mas specific yung magiging um, input ng user or yung ilalagay nating condition doon na value yung sa program natin. So, instead of if statement, ang gagawin natin is yung switch statement. Pero you can still use if statement. So, may mga program na mas appropriate gamitin si if statement at merong program din na mas okay gamitin si switch statement. So, dito sa program na to, since 5 lang talaga yung magiging um, value na i-compare natin, so we can use yung switch statement na lang. Okay, so this time, hindi na numeric yung magiging input natin. Hindi siya integer, hindi siya um, float or double. Letter yung magiging input ng user. So, kapag letter lang or isang symbol, so we can use a character data type. So, let's declare a variable that is a character data type. So, car, ano yung pangalan ng variable? So, we can use letter. Kasi letter naman yung magiging input ng user. And console that write, enter a letter. So, dapat, binabagay din natin yung magiging display natin sa console kung ano yung gusto nating ipagawa sa user. So, letter equals to, so we still have to convert into character. Kasi yung nanggagaling nga sa console.readline is string, so iba pa rin siya dun sa character na dito type. So, convert that to car, then console.readline. Okay, so nakuha na natin yung input. So, this time we're going to use this switch statement. Pero pwede rin pa rin yung if statement. Mas gusto ko lang gamitin ngayon dito yung if, yung switch. So, switch, then ano yung switch natin? Yung letter na variable. Okay. Okay, then let's write our case statements. So, case A, since character, we have to enclose the value inside a single quote. Okay? Then, meron siyang colon dito. And kung ano yung gusto nating gawin kapag tumama dito yung value ng letter. So, console that write line vowel. Display lang tayo ng vowel. And after that, we have to write break. In case E, so same statement pa rin yung gagawin natin. Copy-paste ko na lang din. Case I, in case O, case U. Okay? Yan, so ito lang yung pinaka-conditions natin or yung mga case statement. Then default, so ang i-display natin sa default, consonant. Yan. And meron pa rin siyang break.
And maglagay lang ako ng console dot readline dito sa o read key dito sa dulo. Okay, so try ulit natin yung program. Yan yung kabuuan ng program. For example, A. So A is a vowel. Then B. B is a consonant. Try pa natin ibang value. O. Yan, so vowel pa rin siya. Ba? So kung mapapansin ninyo, pare-parehas yung statement na ginagawa kapag ka ito yung mga case. So ang ginagawa dito, yung input na letter, titingnan niya kung may kaparehas doon. Kung saan yung kaparehas niya, yun yung kanyang execute. Ano ba yung I? So ito yung kanyang gagawin. Then break. Kapag wala siyang nakita dito sa mga cases na to, automatically ito yung kanyang gagawin. Yung consonant. Yan. So since pare-parehas yung mga output niya, so we can modify this program. Lagay na lang natin dito yung mga cases. Tanggalin ko to. Yan. Okay. Case O. Yan. Okay, so mas naging maiksi yung program natin. O puwedeng ganito sa switch yung gawin natin, yung mga cases na pare-parehas naman yung, ginagawang statement, so pag-isahin na lang natin. Case, enter letter, for example, G, that is a consonant, another a letter, U, that is a vowel, letter E, so that is a vowel. So yun, gano'n pa rin yung kanyang ginagawa. Yung ganitong, way of writing the, case statement parang katumbas siya dun sa nested if statement, 'di ba? Puwedeng ganito yung gawin ninyong, paglalagay ng mga cases dun sa program. So, mas ano siya, mas maiksi. So, pinili natin ito yung magiging values sa cases natin kasi kung iisa-isahin natin dun sa lahat ng letters of the alphabet, mas mahaba yung magiging program natin. Ito lang naman yung vowel, so kapagka wala dito, then automatically, consonant siya. Another program, write a program in C# to read any day number in integer and display day name in the word. Yan. So, ang magiging input dito ng user ay day number in integer. Ano ba yung mga day numbers? So, the first day of the week is Sunday. Kapag ka nag-enter ng 1 ang user, dapat Sunday yung madi-display. Kapag 2, that is Monday. Yan. So, ganun yung program na to na pinapagawa. So, int day number. Yan. Mas appropriate yung variable name na day number kasi day number naman yung input ng user. Day number. And day number equals to, convert pa rin natin. Okay. Okay, then we're going to set our condition. If day number equals to 1, then that is Sunday. Copy-paste ko na lang. Then, else if pag 2 naman, that is Monday. Else if 3, Tuesday.
So, else if yung ginamit kong conditions dito. Then, pag 5, that is Thursday. And of course, the last day, that is Saturday. Okay, so let's try to run the program. So, enter day number, number 1, so Sunday, 2, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, then Friday, and last day is Saturday. Okay, so tama yung naging output natin. Pero of course, dapat i-limit natin yung value, yung input ng user from 1 to 7. Kasi for example, naglagay ng value na 8. So, wala namang day number na 8. Diba? So, before dito sa statements na to, sa if, else, if na to, we are going to set a condition to check if the input day number ng user ay nasa range na gusto natin gamitin, yung 1 to 7. So, mag-set tayo ng conditions dito sa taas. If, so yun pa rin yung titingnan natin, yung day number is greater than or equal to 1 and day number less than or equals to 7 kasi yun lang yung values na gusto nating gamitin ng user as input. Okay, then lagay natin yung statements na to sa loob ng if. So we have a nested if. And of course, kapag mali yung input ng user, mag-display lang tayo ng invalid day number. Invalid day number. Okay. Yan. So, zoom out ko lang. Okay. Yan. So, yun yung kabuuang program. So, dito, titingnan muna kung yung input ng user ay greater than or equal to 1 and greater than, less than or equal to 7. For example, yung nilagay ng user is 2. So, if the number greater than or equal to 1, so that is true. 2 is greater than or equal to 1. Day number less than or equal to 7. So, 2 is less than or equal to 7. That is true. So, true and true. So, that is true. So, papasok siya dito sa loob ng if na to. So, merong another if statement and else if. So, day number equals to 1. So, for example, 2 yung nilagay ng user. So, that is false. So, hindi niya to gagawin. Dito siya pupunta sa else if day number equals to 2. So, ito yung nag-true. Ito yung kanyang gagawin sa Monday. So, try nga natin. Yan, day number 2 and that is Monday. Let's try 8. Invalid day number. So, wala na siya dun sa range na gusto nating i-accept. Ang next program, halos kapares din to ng nauna. Write a program in C# to read any month number in integer and display month name in the word. So, month name naman ngayon. So, kung ang input ay 1, ang output is January. Pag 2, February, 3, March, hanggang sa 12, so December. Okay? Okay, so declare ulit tayo ng variable in month number and console. Enter month number.
So, convert again. Okay, so magse-set na tayo ng conditions dito. So, ngayon naman, instead of if, else if yung gagamitin ko, switch naman yung gagamitin ko dito sa program na to. Switch, okay, then month number. Then yung mga cases natin, case 1 hanggang case 12. So, case 1, dapat January yung magiging output. So, January. Break. Case 2, copy and paste ko na lang para mas madali. Then, change the value dun sa case and of course output. April. June. Then 7 is July. Nine is September. Ten is October. And 11, November. 12, December. And of course, meron tayong default. Kung wala dun sa 1 to 12, mag-display lang tayo ng invalid month number. Invalid month number. Okay. So, ibig sabihin kapag wala siyang nakita dito sa mga cases from 1 hanggang 12, ito yung kanyang gagawin yung default. Okay? So, sa default, wala na tayong nilalagay na value. Of course, maglagay tayo ng console.read key sa dulo. Okay. Yan. So, the integer yung dineclare natin kasi yun yung pinapa-input ng sa base program or doon sa activity. Then, nag-display lang to ng enter month number. Then, ito naman is store the value entered then sa console. And ito na yung switch natin. So, kung ano yung variable na ginamitan dito, ito yung gagamitin natin dito sa switch. Then, ito yung mga cases na nilagay natin. So, case 1, pag 1 yung nilagay, January. Okay? Sa switch statement, ang ginagawa dito, tinitingnan niya yung kaparehas na value. Di kagaya sa if else statement na isa-isa niya from top to bottom yung pinakaunang condition. Dito, automatically, hanapin niya kung ano yung kaparehas. Kung may kaparehas ba yung value na in-enter ng user or yung month number. So, halimbawa, 5. So, dito siya pupunta. Then, execute niya yung May. Okay? Kapag wala siyang nakita, halimbawa 13 yung nilagay, yung default yung kanyang execute. So, console.writeLine, invalid month number. Okay, so let's run the program. Yan, 1 is January.
Halimbawa, 3. So, 3 is March or 12. So, 12 is December, 8 August, and so tama yung nagiging output ng program natin based on sa input ng user. Halimbawa, kapag nilagay naman is 15, so wala dun sa case natin, invalid month number yung naging output. So, pwede nyo rin gawin to gamit ang if-else statement.